Hi guys, welcome back. Before tayo mag-start, gusto ko kayo introduce sa other na mga tutorial ko about programming since programmer ako. So, nagtuturo ako ng basic na programming. Kung gusto niyo malaman, search niyo lang Walker King. Yan, Walker King, HTML, CSS. Excuse me. Tapos ang pinakauna na mag-pop up, ayan, mga tutorials ko yan. So, madami-dami na rin yung tutorial na ginawa ko. So, punta lang kayo sa playlist. Suggested ko is click nyo muna tong HTML, CSS na first na tutorial. And then, mag-move on kayo sa other na tutorial. So, yung pinaka-basic, yung HTML tsaka CSS. Okay, balik tayo. Napansin nyo ba minsan na may effect or napansin nyo minsan sa mga PowerPoint na makakilala nyo or kasama nyo, may mga effects siya or may mga animation. Try natin, tignan natin. So, click natin yung play. Yan, kung napansin nyo tong image dito, from here, pumunta siya dito. Tapos, mag-slowly fade siya. Ito rin, slowly fade in. Yan, nakita nyo yan, nag-e-effect siya. Yan. So, may mga animation na nangyayari. So, paano gumawa niyan? Ganyan ang ituturo ko sa inyo ngayon. Okay? I-close muna natin to. Yan. Then, gawa tayo ulit na PowerPoint. Yan. Gawa tayo ulit. Then, let's say, ang gusto ko is, let's say itong Berlin. Great. And then, after that, what if gusto ko is maglagay dito lang Jesus is God. And then, maglalagay ako ng verse dito. For example, search ko lang to, Jesus is God. Yan. Jesus God in the Bible, yan. Like for example, 50 biblical proof that Jesus is God. Yan. Tapos, ito try ko mag-copy-paste. For example, ito. John 10:30. Yan, lalagay ko yan ng verse dito. Yan. John 10:30. And I and the Father are one. Okay, so what if bigyan ko to ng effect? So all I have to do is punta lang ako dito sa animation na tab. Ayan. And then may mga ano na dito. For example, gusto ko itong fly in. Tapos i-click ko din to. Gusto ko din to let's say for example ito, random bars. So, instead of clicking this play icon, ganyan. Tapos, try ko na i-play. Instead of that, makikita ko yung play dito sa preview. Okay, i-click ko muna yung gusto kong i-preview. Tapos, i-play ko to. Yan. So, ganyan yung preview niya. Ayan. So, kung napansin nyo, may number 1 tsaka number 2 to dito. Okay? Kung napansin nyo. Connected to siya dito sa right natin, tong animation. Okay? So, pag i-click natin to, for example, i-close natin to. Yan. Pag i-click natin to, lalabas yung right na column. Okay? Lalabas. Okay? Ulitin ko. X ko. Yan. Kunwari, gusto kong i-show up yung right column. I-click ko lang tong number dito. Yan. So, what if naman, gusto ko pagsabayin to. So, to do that, all we have to do is, napansin nyo tong start. Okay? Instead of on-click, i-change natin siya with previews. So, meaning, kung ano yung pinaka-previews, yung number 1, magsasabay sila niyan. Okay? With previews. Ayan. So, nakita nyo, nag-change yung number from 2 to 1. Okay? Ibalik ko, on-click, 2, tapos ibalik ko, with previews, ayan, 1. At the same time, nag-change na rin yung number dito. So, kung i-play ko siya, preview, ayan, sabay sila. So, kung i-play ko siya ulit dito, in just one click, ayan, sasabay silang dalawa. Okay? Madami pa dito mga effects. I-try nyo lang.
mag-add. For example, mag-add ako pa dito ng isa pang text. Ayan. Then, itry nyo lang, for example, love. Itry nyo lang dito, i-click nyo tong arrow. Ayan. Or itong arrow dito sa baba para maglalabas lahat. Then, for example, ganito. Ayan. So, pwede rin dito sa yellow or dito sa red. Depende kung anong mga gusto nyong effect or animation sa inyong mga text. Okay, thank you for watching. See you sa next na video.